Ayan, isang magandang araw sa inyong lahat mga ka-Ilocano. Andito tayo ngayon sa Kanawidan Ground, Tamag, Bigan City, 2022. Namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ayan, inaanyayahan ko po kayo na manood hanggang sa dulo mga katropa, mga kabonsay dito sa Ilocos Sur. Ayan, good luck nga pala sa inyong lahat. Sana makapag-subscribe kayo sa YouTube channel natin mga katropa. Richard R. Pisura Vlog TV mga idol. YouTube channel natin mga idol. Ayan, bonsai at kalapati ang ating mga content mga katropa. Depende kung mayroon tayong ibang magawa na content mga katropa. Yan. Ito pala mga katropa ay yung mga nanalo na pinakamagandang bonsai mga katropa. Ang pagkakaalam ko dito mga katropa, tatlong category lang. Silver, bronze at saka gold lang ata mga kabonsay, at saka meron pang ibang category mga kabonsay. So next year baka sasali tayo mga katropa. Baka sakali maayos natin yung bonsai natin na kunti lang mga katropa. So ayan, manood na lang muna tayo mga katropa.
What we do here is go back.
Thank you.